Diba? Gustong gusto ko siya kasi ano siya yung nakakaliit na tignan. Kung malaki kang babae katulad ko, parang papayat ka sa ano niya. So, ano siya? Diba? Gusto ko yung color niya, nude color. Parang bagay sa balat ko. So, hey. Hello, Chikidudi! Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos! So, ayan. So, for today's vlog, mga Chikadudes, we're gonna do another unboxing. Ito ay from galing. Itong order na to is from Shane. Sabay ko tong in-order sa mga damit na in-order ko sa anak ko na si Ruby. So, 2 days ago, nag-unboxing na siya or nag-haul na siya sa mga shinaping ko online. So, today, it's my time. It's my turn. So, ayan. Or, I don't know so, tignan natin kung ito ba to or sa Amazon. Sa Amazon na to. Anyway, tignan natin. At saka, ito ay order ng asawa ko para sa gold. At saka, yesterday, shopping kami dito. So, ayan mga Chikiddos. It's a cup. Ayan. Cup siya mga Chikiddos. Buksan natin. 25 euro siya. Ayan. Yung mark. Anong brand ba to? So, UA Classic Fit. Under Armour pala. Hindi ko familiar yung ano. Sorry. Ang gold kasi ito eh. Cup ang gold. So, yun. Kasya sa akin mga Chikiddos. Hello. Ayan. Kasya. So, gusto ko talagang blue color eh. Yung in-order ko rin sa Adidas. Blue din yun eh. So, gusto ko siya kasi mahaba yung dito niya. Para sa summer na kasi problema ko kasi dito. Daling pag na-expose ako sa araw, ay naku, naging uling agad ako. Kaya, kahit mukha man lang, maprotektahan ko. Kaya, siguro inorderan ako ng asawa ko. Gusto ko kasi mahaba yung ito. So, ayun. O, diba? So, suot natin yun. Nag-unboxing tayo sa ano. Pero, I don't know kung sa Shane ba to? Parang sa ano siguro to? Sa isang order ko sa Amazon. Kasi may order din ako sa Amazon. Ito siguro yung order ko para sa Kiddos. Ano ba ito? Hindi. Ito? So, order ko sa ano? Yung order ko sa Ruby. Yun yung mga stress ano. Ruby, come here. Ikabait ba for dish? Come here. Gusto niya to. Das ist jetzt das. Ja, wie lange Zeit? Wir haben das bestellt. Seit 2 Monaten. Was ist das denn für Winkel? Das sind schon 2 Monate. Weißt du? Das ist für deine Bruder. Du kannst das geben ein. So, itong mga Chikiddos, mga ano siya, pang stress reliever. Pang stress reliever to siya.
Pang stress Nein, das ist reliever nicht to. das, Mama. Man muss die auspacken, dann kann man die zusammenkleben und dann zum Beispiel auf der Wand kleben. Guck mal, ang Das ist dami. der Mochis, was nicht angekommen ist, Mama. Yeah, das hat nicht angekommen. 2 months kong in-order siya kasi made in China. Kaya ang tagal. Grabe, ang hintay na. Nag-unboxing na siya nung first batch order nito. Yung 2 weeks ago yun na Tapos ito, hindi. Mabifeel. Ang dami niya. Und was ist das hier? Hier, das sind so welche, hier. Was ist das? Ein Ring? Fidget. Fidget daw, fidget. Hier kann man einfach so machen. So, pag yung, di ba may iba niya, kung stress sila, nagaganon sila. Oh, es klebt da. Gaganon sila. So, ito yun Aber die können daming mga yun. Pang ng pera ba? Ay, ang tagal nito guys. Mga Chikiddos, my God. Nakalimutan ko na nga ito. Akala ko sa yung order ko. Warum geht das nicht? Man soll eigentlich nicht so reißen und dann geht es ganz So, klein. Pang Ach to, so, man muss stress reliever daw to siya, guys. Ganun ka. Upo ka, mag-iisip ka. Stress yung utak mo, ganun ka. Na-stress ka sa kaibigan mo. Man muss das mit Na-stress ka sa family mo, ganun mo lang siya. Mag-isip ka ng malalim. Lugwak or stay ba, ganun. Oh. Ang dami niya, How many pieces? 2, 4, 6, 8, Hier sind die Mochis. 10, 12, 14, 16, Mama. 16, 18, 18, little ballad, 18, 4. 20, 24 pieces. So, Reinmal here, Ale, das ist der Tüte für das. Was ist für This is Alex? for Alex, Die zwei? Yeah, this way. Okay. Oder das eins für mich und das ist für Alex auch. Was ist das hier? Keychain. Yeah, okay. Okay. Aber man kann die an der Wand. Let me feel. Uy, maganda siya. Talaga, Maganda siya kasi lang siya, yung... Was ist für Alex dann? Und das ja. Und das Maganda siya, maganda. Eins ist auch für Alex. Ha? So, bring my email, bitte. The blau Ball for Alex. Pink is... Ich up, will wait. blau. Lass mal so. Then bring email. So, ayun, what you will say? Thank you. Hindi siya ayaw niya mapakita. So, ayan. So, dahil Alex. hindi mahaba yung natin. So, na lang tayo nitong mga nabili na namin. Ito yung mga pang-golf ko. Ayan. So, siya guys, hindi siya branded na siya, isa sa mga pangmasa na shop dito sa Germany. Taco ang pangalan ng shop. Pero gusto ko yung quality nito. Kasi siya, malambot. Tapos nag-sale kasi sila. Summer sale. So, from 1999 euro, 12.99 euro na lang siya. O, diba? 12.99 euro na lang siya. So, bumili ako ng dalawa. Isang nito. Isang brown. Ayan. So, isuot natin to. Sukatin natin. At saka may top akong nabili. Ito siya, brown. Naman siya, $7.99. Regular price siya. Diba? Top. Diba? Tapos, I bought also two para kay Ruby naman to. Pang golf din niya. So, ayan. Ito yung kay Ruby. Ang lucky kasi, tumaba kasi si Ruby ng mga Chikiddos at saka mahaba siya for 9 years old. Kaya yung size niya is pang 12 yata itong size niya. Let me see. Pang 12 years old. Yung size niya. So, ayan. So, sukatin natin yung yung in-order ko. Saglit lang. So, ayan siya mga Chikiddos. Nasukat ko na. Pag mga ganito, small lang in-order ko. Small lang na size. Kasi siya, yung stretchable kasi siya. Saglit lang hindi makita. Yung saglit.
Tapos ito naman yung mga, ang top niya. Gusto ko siya kasi ano siya yung nakakaliit na tignan. Kung malaki kang babae katulad ko. Parang papayat ka sa ano niya. So, ano siya. Diba? Gusto ko yung color niya, nude color. Parang bagay sa balat ko. So, wait. Isuot natin yung ano, yung green. Ayan. Ito ang small. Ang isa pala. Hindi siya small. Medium pala itong isa. Ito siya ay medium. Ito gusto ko. Sakto yung small sa akin. Ito yung small. So, ayan. So, ready for summer, summer wear. Yung pang ano siya. Pwede siya pang rugged. Pwede mo rin siya masuot as a sports. Pang sports. Sa golf. Sa siya mga Chikiddos. Gusto ko. Bagay siya sa sa shoes ko na Adidas na green. Where is it? May Adidas akong green eh. Wait, so ito lang. So, pwede siya pang mga Chikiddos, pang rugged. For 12 euro. So, yun. Diba? So, ayan mga Chikidudes, that's all for now. So, thank you for watching. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. So, ayan. So, sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. So, ayan. And here is Kiray and Kiddos. And don't forget to subscribe to our second channel, Rizfax. Ayan, channel ng aso namin yan, na si Asti. So, ayan mga Chikiddos, nahingat ako sa kakamodeling. So, ayan, bye! Thank